Sumali sa ating live stream, i-follow lang ang ating Facebook page at para sa mas marami pang guide, i-search lang ang Master the Basics at ang hero na gusto nyo. Gaano nga ba kalakas ang bagong 15-year-old jungler ng Blacklist International? Sa video na to, i-analyze natin ang laro ni Kevier at malalaman natin kung siya na ba ang susunod na Wise or ito na ba ang Blacklist 2.0. Okay, let's go! Killing spree! Double kill! Triple kill! Bago tayo magsimula, kung gusto niyo mapanood yung iba pang laban ni Kevier, nagla-live siya sa kanyang Facebook page. I-follow niyo lang yung Facebook page niya na Kevier na ilalagay ko rin yung link sa description ng video na to. Sa laro na to, Jungle Hayabusa yung gamit ni Kevier, kaya ito yung emblem at item build na gamit niya. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa Hayabusa ngayon. Dahil merong Natalia Roam yung kalaban, kaya kung papansin nyo, nagre-ready na mag-build ng Dreadnought Armor si Kevier. Pero dahil hindi siya yung tatargetin ng Natalia, kaya itutuloy niya na lang yung defensive boots. Pagdating naman sa early game rotation, dahil magpo-focus sa gold lane yung Natalia, kaya maganda yung gagawin ng Matilda na guluhin yung Lancelot ng kalaban. At dahil makakapag-cut pa yung Chu sa XP lane, kaya pwede niya ring magulo yung Lancelot kapag kumuha ng red buff. Kaya maganda yung magiging desisyon ni Kevier dito na tumulong muna sa red buff. Retry natin. Retry natin. Tulungan nyo nga bot, tulungan nyo bot, tulungan nyo bot. Ayun na ako. Your inner monster is your first enemy. Nakaras ko ulit. Nice. Okay siya! Sniper please, don't fail me now! Ay, napinila ko. First blood! Abot, di ba kita niya? Tank player. My belief turns Wreck-It Rally into Napakaganda ng backup na ginawa ni Kevier doon. Imbis na pumunta siya sa red buff niya, dumiretso na lang siya sa red buff ng kalaban kasi magugulo yun ng Chu. Karamihan sa mga jungler, kapag hindi pa sila level 4, natatakot silang tumawid sa jungle ng kalaban. Pero dahil sa map awareness ni Kevier, kaya hindi siya basta-basta natatakot tumawid sa jungle ng kalaban. Pagtapos maagaw yung red buff ng Lancelot, kinuha pa niya lahat ng jungle creeps sa top side, kaya ibig sabihin napakalaking delay nun para sa Lancelot. Open pa yung red buff niya, tapos malapit na mag-up yung turtle tsaka yung next na blue buff niya. Pero dahil alam ni Kevier yung potential ng hero na ginagamit niya, kaya makikita nyo dito kung gaano kabilis lang sa kanya kumuha ng kill. Sofia! Unang dash! is my best partner. Apre ah. An enemy has been slain! Putang trigger. Okay na, okay na. At least, Bago natin ituloy yung video, gusto ko muna i-pause sa clip na to kasi gusto ko ipakita sa inyo kung paano naging possible to, pati na rin sagutin yung isa sa tanong ng ating viewers. Shoutout sa'yo Joe, ang tanong niya, paano po mag-advance ng camera, sa minimap po ba or sa drag sa main interface? Pwede mong gamitin pareho yung minimap pati yung pag-drag sa main interface. Pero para magawa yung scene na to, kailangan mo ng at least 3 daliri. Kung mapapansin nyo, nakapindot siya sa movement button, skill button, tapos naka-advance yung camera. Napakalaking advantage nito kasi nakikita na natin yung kalaban bago pa tayo gumamit ng skill. At para magawa yan, kailangan nga natin ng 3 or 4 na daliri. Kailangan mo lang practicein na pumindot sa map habang gumagalaw or gumamit ng skill habang dinadrag yung interface. Pero ikaw, gumagamit ka ba ng 3 or 4 fingers? I-comment mo sa baba kung paano matutunan yon at kung gaano kalaki yung advantage nun. At para mas madali mong ma-master yon, i-follow mo na rin yung page ni Kevier. Mas marami kang matututunan kapag nanonood ka ng mga pro. next time yung line. Ay, sige oh. Sofia! An enemy has been slain! Napatay niya na yung Eve at dahil mas importante yung turtle kaysa sa blue buff, kaya unahin niya munang kunin yon bago siya mag-buff. Isa pang mapapansin niyo sa paggamit niya sa Hayabusa, sulit na sulit yung first skill at second skill. Mapapatama niya yung isang first skill sa turtle pati na rin sa crab. Napakalaking advantage nun dahil mas mabilis mo mapapagana yung passive niya. Maliban doon, mas mapapabilis din niya yung pagpa-farm mo. At dahil magkakaroon na ulit siya ng blue buff at magko-cooldown na rin yung ultimate niya, kaya ibig sabihin pwede na siyang humanap ulit ng kill. Silver Line.
forma na. That shadow Ang puta mo sa ko. will pierce you. Putang ilang yun. Yun ang gold yung tinglugan. Tinglugan lang yan, tara! Betrayal Hold on. Sniper oh. must be paid back. Walang flicker yung hit. Knock in na, Warden! You have slain an enemy. Pagtapos makakuha ng kill dahil walang magde-defend sa lane, kaya imbis na kumuha siya ng mga green na jungle creeps, uunahin niya munang kumuha ng gold sa tower. Ito yung isa sa mga kailangan yung timbangin kapag kumukuha kayo ng objective. Dahil hindi sa lahat ng pagkakataon pwede kang makakuha ng gold sa tower, kaya yun ang dapat mong unahin. Yung mga jungle creeps kahit hindi mo agad kunin yan, nandiyan pa rin yan. Unless mag-invade yung kalaban, pero mas worth it pa rin na makakuha ka ng gold sa tower kasi hindi na magkakaroon ulit nun. At dahil lamang na si Kevier sa laro na to, kaya kailangan ituloy niya pa yung pag-i-invade sa kalaban. My belief carried me here. It shall carry me further. Ikaw ako na. Wala ko mana. Ay, putang ina! Sakto pre! 15. Shall unite. Okay na mo, hindi ako tatakbo. Pagtapos makakuha ng kill, nakakuha pa siya ng blue buff at dahil open pa yung gold sa mid lane kaya kukunin niya na rin yon. Makikita nyo rin kung gaano kabilis lumipat-lipat ng mga objective si Kevier. Witness the real power of the shadow. Ano ito mo ngayon? You destroyed a turret. My only way is the way of Ay, sinalmat pre. Ally has been slain. An ally has slain the turtle. Sinalmat ako, halikin nyo guys. Papabait ako, papasahin ko. my belief will turn to rugged terrain into a thoroughfare. Ay, gago, may line! Pang-sila, nagpapabait ako sa view. Hindi lang may pumepal. Sorry, sorry. Your team destroyed a turret. Kung napansin nyo, pagtapos kumuha ng tower sa mid lane, kumuha ng turtle, tapos kumuha ng tower sa bottom lane. At dahil masyadong matagal niyang iniwan yung blue buff niya, kaya possible na mag-invade yung kalaban doon, kaya tinitignan niya. Maraming daong sim, maraming daong sim, maraming daong sim, maraming daong. Robert dito man. The shadow Pinata, pierce you. Boom! Sabog ang mukha! Naagawan siya ng blue buff kapalit ng buhay ng Natalia, pero kung papansin nyo, tuloy-tuloy pa rin siya sa dapat niyang gawin. Medyo magiging aggressive nga lang ng sobra si Kevier sa sitwasyon na to, kaya ito yung nangyari. Try mo. Ay, wait lang. Ako pala hawag mo. Gago, kulang Wala ka ganito eh. Have you seen any other ninja? Gusto malagan Ah, pre! Ay, putang ina, nalipa! Wala ko ba? Ubod, pati ang pan ko, Let me boy. clear the way for my Your team destroyed a turret. Shut down. brother. Medyo naging kampante si Kevier dahil nga sa laki ng lamang niya, pero pagtapos nun, balik na ulit sa objective. Pagdating naman sa item build, kaya ito yung item build na bagay kay Hayabusa ngayon. Maganda pa rin yung War Axe para sa HP, damage at cooldown reduction. At Hunter Strike naman para sa additional burst damage pati cooldown reduction. Possible pa rin yung Endless Battle kung kailangan nyo ng lifesteal. At dahil nga wala ganong defense yung kalaban, kaya maganda yung BOD. Pagdating naman sa dalawang huling item, pwede nyo palitan yon depende sa sitwasyon. Iisa-isay na ni Kevier ang pagkuha ng mga objectives or towers sa sitwasyon na to at makikita nyo kung gaano kabilis siyang magpapaikot-ikot doon. Hira ko para... Ayun, impact ko. Puta, nagpapatay na ako. It's not about we. Enemy has been slain. Oh, ito yung pops, ha? Nakali ka ako, nakali naman siya. Have you seen any other ninja? Aray. Talaga sa'yo hindi sa kaya kami nakikita. Tap yan, tap. Kumagal mo sa You have slain an enemy. Amin, for free. Double kill. Patay nyo sa ito, patay nyo sa ito. That shadow will pierce you. You destroyed a turret.
Baka may kang ingay sa inyo nakakantok. Baka na mag-go na dito. Putang ina mo! Antok ka! Wala nga yan, ina mo. Bala, mga antokin ka talaga, matulog ka na. Wala ka, patulog ka na, tangina mo. Nakantok ka pala Ano sa mo, oras, may gago, natural lang ang tukoy, tanga. Baka pala, sabi na yun. Nakantok ka pala. Nakantok ka pala Oo, ano to, tanga-tanga eh. Nakantok ka pala panoorin ako. Alam ko, ano gusto mo, tangina mo. Ano gusto mo? Ah, gusto mo? Sabi mo, gusto mo! Pinagalit mo kaya nun, nakantok na nga. Nakantok ka pala panoorin. Sabi mo, gagawin kasi wala tulog, okay lang yun. Nakakatulog yan eh. Okay, let's say, huwag niyo yung bagong gising. Betrayal. Ay, yung sa ano, start. Luto, demo! Anto kayo, ay! Anto ka pala tol eh, nakakatawid pa noon eh, anto ka kaya. 12 minutes ah, 12 minutes! Sa boto niyo pa tayo eh. Nakakatamad ka pala ano eh, panoorin eh. Nakantok pa eh. Ito, hindi mo nakatawid pa noon. Inaantok pa, tulog na! Yun. Hindi, sabi niya, sa ulit kakainin nila kayong kainit din. Iba pala ko yun. Nakalasap daw tayo pa yun. Sabi ba yung Onyx? Tayo pa Pilipino! Boom! Alam niya nagawa ng ano. Every cloud has a This turret has been destroyed. Ay, sabi, ano ba sabi? Mga inaantok kasi, matulog na! Kung nakakantok, eh di matulog ka na! carries me here. Ano ba sabi? Sige na! Sabi niya, ang ingay sa Onyx dyan, nakakantok. Nakantok. Ay mo naman, pagpatulog ka! Ano oras na? Gusto mo mag-ingay! Ano ang sabi na kung dati na mag-ingay kami? Ano ko ba? Kwako! Hindi na madaling araw! Ano kasi magdali na? Gago, nag-FPS ako. FPS, hindi ko pre! Hindi ko bawa! Sana may natutunan ka sa laro na to. Meron ka bang gustong ipa-analyze na laro? I-comment mo lang sa baba at susubukan natin gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.